Hello, good morning guys. Dito po tayo ngayon nagpipiding ng calves. Yung tawag dito yung mga GOYA, anak ng mga baka. See? Yung tawag po dyan is calf feeder. Diyan nilalagay yung fresh milk. Tapos yun yung pinipid sa pinapainom sa mga GOYA. Anyway guys, longgon ko. Ini siyang feeder is 45 teats around. Ang teats yung parang suso niya yung dito. 45 yung piraso. So kasya kahit mag 45 din sila. Ngayon hindi na umabot to, mga 30 lang siguro to yung GOYA na to kasi na-transfer na yung iba. Dagko ng iba, ginbali na sa grazing. Ginbali na sa ibang paddock for grazing. Magkaon na sila sa hilamon. Matry na sila kaon sa hilamon. So ini pwede naman na sila i-graze kaso sayang ang gatas ng halin sa red earth. Yeah. This is Sassy. Sassy. The naughty body. The other one is Nala. Sassy. Nala. Ito yung makatulong ko sa pagtulak ng baka pero minsan makakulit. Sabad yung mga ido. See? May mga na-assign pag maramihan na yung calving, pag nag-calving season na, may mga na-assign na tawag sa kanila calf rearer. So sa ngayon, wala pa naman kaming calving season sa around August, September pa. So kami na muna yung nag-ano ng GOYA. So ito lang ginagawa ng calf rearer namin. Papa inom ng gatas sa mga GOYA. Tapos check yung health. Tapos magta-tagging, air tagging. Yun. So guys, abangan nyo na lang sa ibang videos ko kung yung mga iba pang tinatrabaho namin dito sa dairy farm. Okay, thank you. Wow! Sarap, sarap, sarap! Nimia! Sarap! Sarap, sarap. Kada tama. Like. Like milk. Sarap, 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 sarap. Ina, ina. Ina, Tony. Ina, please. Wait bade na.